hindi naman Hindi ako na. sira yun. Kaya kaya na ba naman ano? Pumunta dun sa yung sa kanina. Ang ganda dito sa taas. Wow. Yalo po yun lang. Ay, Yan, shoutout natin, Was Angel. oo, bali na yun. Ayan. Ano? President ng Delta Co, Maliko. Okay. Good morning, nandito tayo ngayon sa may Maliko. Ayan tayo sa Jack building. Dito tayo nagbutor ngayon for visiting namin natin. Ibon Albert from Albert from Blue Freelance. Napatyal natin kasi 6 years ago pa siya. Plano niyang nag-survey siya ng lupa kasi pagtiligan ng pag-export niya. Convenience store or transit. Go with deal. Yan, sa mga hindi pa nakakapunta, akit na kayo dito. Ito yung drawing. Napakaganda actually. Wala pa tayo sa mismong Maliko Project. Dito pa lang tayo sa may, actually gitna pa lang ito, mga 15 minutes. Ito na tayo sa may mismong barangay nila. Yan, so, over kami dito sa may tangke sa Sherman. Boss Albert, shoutout from New Zealand. May isa ng tao. Iban mo, 40 pesos. 24 wheels. 2 wheels, 10. So, nakikita mo, tayo yung couple. Papunta mo doon. Nagkasa mo siya. Ay, sumusang na sila. Nasyal namin si nanay. Tagal namin din nakapasyal dito eh. 2 Nakakit. years ata. Hindi lang. Siya, matagal. Nasa kami mga 3 years. Nung dumang kami kasama ko mga tropa. Tagal na yan. kayo ata. Ito yung pinakamagandang pakihan dito sa cover ng mga riders. Galing tayo doon, no? Sa pwesto nila. Yung beauty. Ayun.
Pinakyat ko. Yan. Angel! Kumusta? Minis ko na kayo. Oo. Pinuntahan ko kayo doon sa kabila. Oo, sa baba, sa may bakahan. Wala pala kayo doon. Bukman. Ang ganda. Tap. Kaya kayo nagkalaman mo. Punta din ka. Yung kanina. Kung kanina pa kami dito sa baba, sa may pastulang pa ng baka. Sabi nanti kasi nandun kayo. Hindi niya alam na. Ang ganda dito sa taas. Wow. Yan, shoutout natin, was Angel. Yan. President ng Delta po, Maliko. Tangke. Napakaganda dito. Tamang dikalit, view deck. Ganda. Ayan, palisan tayo. Galing tayo dito kay Angel. Ito talaga yung pasyalan namin dati ng mga Pajero Boys. Shoutout natin, Boss Albert. Saka syempre, muna kami. Ingat po. Tamang dikalit.